Magandang buhay! Ako po si Teacher Tetchibong na magbabahagi sa inyo ng kaunting kaalaman tungkol sa musika. At ang ating aralin ngayon ay ang time signature o palakumpasan. Ang time signature ay kilala rin sa tawag na measure signature at meter signature. Ito ay nagsimula sa Western notation upang ipakita kung ilang beats magkakaroon ang isang measure. Ngunit bago tayo magtungo sa ating aralin, ating reviewin o balikan ang tungkol sa measure at bar line. Ang inyong nakikita ay ang ating staff o limguhit. Ito ay binubuo ng 5 guhit at 4 na patlang. Ang staff ay mayroong clef na isinusulat sa unahan. Lahat ng clef tulad ng F clef o bass clef, tenor clef, at ang inyong nakikita ang G clef o treble clef. Ito naman ang bar line. Ang bar line ay vertical lines that divides the staff. Ang bar line ang naghahati sa staff para magkaroon ng measure. So, ito ang ating measure 1. Ito ang ating measure 2. Ang measure ay ang space in between bar lines. O ang space sa pagitan ng bar lines. Ngayon, ito ang time signature o palakumpasan. Ang mga halimbawa nito ay 4-4, 3-4, 2-4. Kung mapupunan ninyo, ito ay binubuo ng 2 numero. Numero sa taas at numero sa baba. Ang numero sa taas ay ang number of beats in a measure. Ito ang nagsasabi kung ilang beats dapat mayroon ang isang measure. Samantalang ang numero sa baba ay nagpapahayag kung anong klase ng nota ang makakukuha ng isang beat. Ang ating time signature o palakumpasan ay 2-4. Ito ay nagsasaad na mayroong 2 beats sa loob ng isang measure. So, gagawa muna tayo ng bar line para magkaroon tayo ng tinatawag na measure. So, ito yung measure o ang space sa pagitan ng 2 bar line. So, ito yung measure 1. At ito naman ang measure 2. Ito ang first beat. Ito ang second beat. Ito ang first beat. At ito ang second beat. So, ang 2-4, ang ibig sabihin nito ay mayroon lamang 2 beats sa loob ng isang measure. So, ito measure 1, 1 plus 1 is equals to 2 beats. And sa second measure ay 1 plus 1 is equals to 2 beats. Ang ating time signature o palakumpasan ay 4-4. Ito ay nagsasaad na mayroon dapat na 4 na beats sa loob ng isang measure at ang quarter note ang tatanggap ng isang beat. So, gagawa muna tayo ng bar line.
para magkaroon tayo ng tinatawag na measure. So, ito yung measure 1, sapagkat ang measure ay space sa pagitan ng bar lines. Ito naman ang measure 2. So, maggagawa tayo ng mga beats. First beat, second beat, third beat, and fourth beat. Ang unang beat ay mapupunta sa quarter note sapagkat siya ay isang beat. Ang susunod na quarter note ay nasa second beat. Ang susunod na quarter note ay nasa third beat, pangatlong beat. At ang huling beat ay mapupunta sa huling quarter note sapagkat ang quarter note ay sa ating napag-aralan ay isang beat. So, ganun din sa pangalawang measure. Ito ang first beat para sa unang quarter note. Another beat para sa pangalawang quarter note. Ang third beat ay para sa ikatlong quarter note. At fourth beat ay para sa ika-apat na quarter note. Ating palakumpasan ay 3-4. Ang taas na numero ay nagpapahayag na mayroong 3 beats sa loob ng isang measure. So, gagawa muna tayo ng bar lines para magkaroon tayo ng measures. So, ito ang ating first measure at ito naman ang ating second measure. Ito ang mga beats. First beat, second beat, at third beat. Ang first beat ay para sa unang quarter note, ang second beat ay para sa pangalawang quarter note, at ang third beat ay para sa pangatlong quarter note. So, 1 plus 1 plus 1 is equals to 3. Okay. So, ganun din ang susunod na measure. Ang bawat measures ay pwede ring magkaroon ng iba't ibang kombinasyon ng mga nota. Ito ang unang halimbawa ng ating kombinasyon. Ang ating time signature o palakumpasan ay 4-4. Ibig sabihin ito may 4 na beats sa loob ng isang measure. So, magsusulat muna tayo ng bar lines para magkaroon tayo ng measure. Ito ang ating measure 1 at ito naman ang ating measure number 2. Ang una at ikalawang beat ay tatanggapin ng half note sapagkat ang half note ay may 2 pass. Ang ikatlong beat ay tatanggapin ng quarter note at ang ika-4 na beat ay tatanggapin pa rin ng huling quarter note. Kaya kung siya ay ating pagsasama-samahin, 1 plus 1 plus 1 plus 1 is equals to 4 beats. Tutungo naman tayo sa pangalawang measure. Ang nakikita nating nota sa pangalawang measure ay whole note. Ayon sa ating napag-aralan, ang whole note ay may 4 na beats. Kaya, wala tayong ibang isusulat sa measure na ito sapagkat siya ay kumpleto na. Siya ay may 4 na beats sa loob ng isang measure. Ang susunod ay palakumpasang 4-4 pa rin. So, lalagyan muna natin sila ng bar lines para magkaroon tayo ng isang measure at ito naman ang
ikalawang measure. So, kailangan magkaroon tayo ng 4 na bits sa loob ng isang measure. So, 1, 2, 3, 4. Okay. Ang una at ikalawang bit ay mapupunta kay half note sapagkat siya ay 2 bits. At ang pangatlo at pang-apat ay mapupunta naman sa isa pa ring half note sapagkat siya ay 2 bits. So, mayroon palang 2 half note sa loob ng isang measure ng 4-4. Ngayon, sa kabilang measure naman, lalagyan muna natin siya ng number. Ang isang 8 note sa ating napag-aralan ay 1/2, and then 1/2, which is equal to 1. And then, ang half note ay 2 bits. At ang quarter note ay 1 bit. Kaya kung i-add natin siya, 1 plus 2 is equals to 3. 3 plus 1 is equals to 4. So, mayroon pa rin tayong 4 bits sa loob ng isang measure. Sana'y may natutunan kayo sa ating ginawang video. Kung tayo ay nakatulong o may natutunan, mangyari pong i-click ang like and subscribe at i-share na rin. Hanggang sa muling pagbabahagi,